Hello mga Kalabidabs, and we are here at the Apple Peach House. So bring on the banjo. Hello mga Kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo sa the Apple Peach House. Ito yung matatagpuan dito yan sa Albay. So as you can see mga Kalabidabs, sobrang ganda ng place na to. And isa ito sa, I think matagal na rin dito sa Albay, no? Pero yun na nga, first time ko ma-visit itong place na to. And sabi ko mga Kalabidabs, hindi pa rin pahuhuli pagdating sa ganda ang establishment ng hotel na ito mga Kalabidabs. And sa lahat ng mga gusto mag-check-in dito, ayan, punta na po kayo dito mga Kalabidabs dahil talagang ang ganda ng place na to. Bukod sa maganda ang kanilang rooms, talaga namang ang design ng hotel na to ay Instagrammable. Kaya sa mga mahilig po mag-picture dyan, ang dami-dami pong pwede yung mag-photo ops sa area to. So samahan niyo po akong mag-report dito mga Kalabidabs at ipakita sa inyo ang mga makikita natin sa loob ng Apple Peach House. The Apple Peach House is a unique art gallery boutique hotel located at the heart of Albay. Stay and discover the difference. They are located at corner Rosario and Marquez Streets, Old Albay, Legazpi City. A little chicken picking on 5 steel strings, some bluegrass mix with some rock and roll, Motown R&B and backwoods soul. For reservation, message or call at 0916-21-06465 or 0933-8588-472 or email them at theapplepeachhouse@gmail.com. So ito mga Kalabidabs, no, as you can see talaga namang ang ganda ng place na to. And ang room namin is on the 3rd floor. So maglilibot tayo mga Kalabidabs ha. Pero ang ganda ng dito pala, pagdating nyo palang dito sa ground floor, makikita nyo ito yung ambience, napakaganda. And napaka-classy, napaka-social yung dating, no? Ayan, so happy tayo, finally, no, we are here. Nakapasok din tayo dito sa the Apple Peach House. Actually, matagal na ito, nakikita ko ito, nadadaanan ko ito, hindi pa ako vlogger. Sabi ko, parang ang ganda sa loob. So tama nga yung aking hinalang mga Kalabidabs. Napakaganda na lugar na ito mga Kalabidabs. Kung gusto niyo mag-check-in dito, talaga namang sigurado kung mai-enjoy ang inyong stay dito sa The Apple Peach House. So ito mga Kalabidabs, ayan, aakyat tayo dito sa, wait lang ha, dito sa ating room. So ito makikita niyo dito yung view, no? Ayan, nakikita natin. Ang ganda din ng view. So makikita niyo din yung view dyan sa labas. Dahil sa kanilang, ano yan, tatawag yan, glass. Ayan, glass window. Tama ba? Yung kulay blue. So ang ganda, no? Ayan, kung gusto niyo sumilip-silip dyan sa labas. And ito, ang gaganda rin, no? Isa sa nagustuhan ko dito kasi mahilig din sila sa mga paintings, no? Ang ganda din ng kanilang mga, ano, tawag dito, mga pasilyo dahil meron sila mga different paintings dyan. Ayan. So yung room namin is nandun sa taas. And kung gusto nyo naman na, ayan, ito, meron sila dito, terrace. Ayan. So kung gusto nyo sumilip-silip, magpahangin-hangin, ayan, magkape-kape. So pwedeng-pwede po itong area na ito. Kung gusto nyo magkape-kape, mag-perfect itong kanilang terrace. So ang ganda, napaka-cute ng area na to. So ito yung aming room. This is the 307. So dito kami mag-stay mga Kalabidabs. So eto, papasok na tayo sa ating room. Yan, this is the room. This is the room. So ito yung mga kasama natin mga Kalabidabs in the Apple Peach House. So this is JCC. This is Angel, Vincent, and of course si Jorlans. So ito po yung aming room. So as you can see mga Kalabidabs, no, yung room na to ay napakaganda na, napaka-simple, minimalistic. So napaka-classy yung kanilang place. Ito mga Kalabidabs, later magkakaroon tayo ng mga ganapan dito. So yun na muna mga Kalabidabs, and kita-kits later! I really love and definitely recommend this place. Playing till the sun goes down. Keep those
So ito mga kalabidors, dito pala makikita nyo napakaganda ng kanilang pasilyo, may mga paintings. So sobrang ganda and napaka-relaxing dito. Talagang feel at home yung mararamdaman nyo sa ambience ng The Apple Beach House. So titignan natin, maglilipot ngayon tayo para naman tingnan natin kung gaano nga ba kaganda ang The Apple Beach House. So itong gabi nito, makikita lang natin ang ambience ng hotel kapag gabi. So tara, let's go! So dito tayo mga kalabidabs sa ground floor. So itong ground floor, makikita nyo pala pagpasok nyo pa lang dito mga kalabidabs, sobrang bonggang-bongga na po itong masasaksa nyo dito. Talaga mapapawa na po kayo. Parang, alam mo yung pumasok na kayo sa isang 5-star hotel. So itong area na to, ito ay good for, ito yung mga pang breakfast na kung magbe-breakfast na po kayo mga kalabidabs. So pag check-in kayo dito. So ito po yung area, no, pang magbe-breakfast kayo, diba? Sobrang ganda ng place. And syempre ito, kung gusto nyo naman dito, chika-chika with your friends, ayan, kung mag-relax kayo, magpa-photo, ang gaganda ng mga paintings. So yung mga mahilig po sa work of art, ayan, the best na po itong area kasi even the chandeliers talagang maganda yung kanilang mga pailaw dyan, yung kanilang poste, and sobrang ganda nung, ayun parang may mga design yung kanilang chairs, ayun, yan pa, diba? Sobrang ganda ng place na ito. Actually, this is my first time na makabisit dito. Although matagal ko na ito nadadaan-daanan. Sabi ko, parang ang ganda naman ng loob. So, finally, pagkaroon tayo ng chance na makita yung mismong loob ng The Apple Beach House. Again, nandito po yan sa may Albay, and actually, pag likod lang ng Albay Cathedral, madali nyo lang po makita sa walking distance. Pagkakay kayo makdo and idire-diretso nyo lang. So, makikita nyo na po itong The Apple Beach House. So, maganda rin to kasi so far, mayroon naman silang parking space dito. Yan. So, dito yung kanilang parking space. So, malawak din naman. So, hindi kayo problema mga kalabidabs sa kanilang area. Sobrang ganda ng kanilang area. And ito yung makikita nyo kagad. Itong sinasabi ko niya sa inyong kanto. So this is the kanto. This is the Apple Beach House. So yan. So ito yung makikita nyo dito mismo. Kapag galing po kayo doon sa sentro. So dito po yung titingnan nyo po yan dito dapat. So hanggang din po yan yan ang mga class na yan. So sobrang ganda ng place na to. And I'm sure magugustuhan nyo yung kanilang place. Napakaganda ng kanilang place. So, ano pang hinihintay yung mga kalabidabs? If you want to try yung kanilang mga accommodations, yung kanilang magagandang rooms, ayan, punta na po kayo dito sa The Apple Beach House. So, ayan, diba? Sobrang ganda. So, pwede kayo dito I think pwede dito mag-video okay kung gusto. Pwede ba kung gusto nila mag-video? So, kung gusto niyo mag-video okay, mayroon dito video okay, mga mahilig sa video. Free din po ba yung video okay? Oh, free din yung video okay. Pero, anong oras yung video okay? Umaga hanggang gabi hindi na pwede, no? Diba? Sa umaga lang. So, morning lang kasi para hindi tayo makabulahaw sa mga bisita, di ba? So, yun mga kalabidats. And ito ang cute nito. Ito yung nagustuhan ko mga kalabidats kasi yung may design yung kayo. Ito, parang ito painting. Ayan, parang cute. Yan. Diba? Kaya kung mahilig din po kayo sa work of art, ma-appreciate din po yung kanilang area. So, ito yung pinakagusto kong part. Yan yung pinakagusto ko. And then yun, sobrang ganda ng ito ay gawa ni V. Osma. So, si V. Osma yung artist ng kanilang mga paintings dito sa The Apple Beach House. Again, yung Apple Beach House is palayaw daw ng magkapatid. So, si Apple at si Peach. So, balik na tayo mga kalabidabs dito sa taas. So, ito, as you can see, yan, yung kanilang stairs. Sobrang ganda din yung kanilang stairs. Ito yung mga, ito yung mga rooms. Diba? Sobrang wapak yung mga paintings. So, ang napansin ko dito, yung may-ari ng The Apple Beach House ay mahilig din sa work of art. So, mahilig siya sa mga paintings. So, talaga, magugustuhan yung place na to. Lalo if you love arts, sa mga lahat ng mga mahilig sa arts, this is the perfect place. 'Cause it's the only life I know. So bring on the banjo. So ito nga mga kalabidabs, so yung ating room ay yung family room. So i-discuss ko sa inyo mga kalabidabs, siyempre kinuha ko talaga yung yung kodigo para
hindi tayo magkamali ng ating pag-discuss, no? Ayan. So, nakikita natin mga kasama kayo sila on my live. Ayan. Okay, so, kung mag-avail po kayo ng room dito, yung kanilang queen room is 2,300. Good, mayroon na po siyang 2 packs for breakfast. So, good for 2 na breakfast. Pero kung i-avail nyo yung without breakfast, it's 2,100. Then, mayroon silang king room, good for 2 din to. So, mayroon silang breakfast, 2,500. Pero kung ayaw nyo na mag-breakfast, it's 2,300. Then yung twin room, mayroon 2,800 with breakfast na yan, good for 2. And kung ayaw naman ng breakfast, it's 2,600. Tapos yung aming room, ito nga yung family room, it's 3,500, 3 to 4 packs. And kung wala namang breakfast, it's 3,100. So kung gusto nyo may breakfast kayo na free, so 3,500. And then kung extra person, additional 700 with breakfast. Extra per, and then yung extra person without breakfast, it's 500. So maganda siya breakfast. And it is 12 hours, so it's 1/8, no? 1/8. Yun, tama ba? Tama. And then, for standard check-in, it's 2 p.m. and check-out, it's 12 noon. And then, all rooms ay mayroong aircon, water heater, and wifi. So, hindi po kayo mabuboring. Per floor, may iba-ibang wifi password. So, para mas malakas yung signal ng inyong wifi. Ayan ang yung internet connection. So, walang problema sa signal kasi nga per floor, iba't iba yung kanilang wifi connection. So, yung mga mahilig po dyan sa wifi, wag po kayo mag-alala. Free po yan dito sa The Apple Peach House. At eto pa, mayroon akong nalaman mga kalabdas. Bakit nga ba The Apple Peach House? Ang sabi ni Kuya, si Apple at si Peach ay palayaw ng magkapatid. Kaya Apple Peach. Galing ko, diba? Yun mga kalabdas. Si Apple, si Peach ay palayaw ng magkapatid. Si Apple tsaka si Peach. Kaya, The Apple Peach House. Again, kung gusto niyo pong i-try, mag-check-in dito sa The Apple Peach House. Ayun, check-in time nila is 2 p.m. and check-out time is 12 noon. And then, mayroon po silang breakfast, free breakfast. Kung gusto niyo po yan, so may 2,300, 2,500, 2,800, and 3,500. Pero kung walang breakfast, it's 2,100, 2,300, 2,600, and 3,100. So, ganun lang kamura mga kalabidams, and located lang po dito sa Albayan, sa may likod lang ng Albay Cathedral. Ay, sa may side ng Albay Cathedral, medyo likod na rin. So, dire-diretsuin mo lang yun, parang, then, ano lang siya, walking distance. Makita nyo agad ang The Apple Peach House kasi nasa kanto siya. So, makita nyo agad yun. Actually, matagal na to. Hindi pa ako nakatry dito. Ever since hindi pa ako vlogger noon. But then, yun nga, it's my privilege na makablog dito with the help of the beautiful Angel Marie. Ayan, siya kasi nakipag-coordinate dito. So, nakaroon tayo ng chance to visit and, i-try yung mga accommodation na ino-offer ni The Apple Peach House. So, ano pa mga kalabidams? Tara na dito sa The Apple Peach House! Kaya tara na sa The Apple Peach House located at corner Rosario and Marquez Streets, altered by Legazpi City, Albay, Philippines.